sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 6 na bulan sang Enero tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Unahon tani ang Bacolod City Water District nga sa karon ginapungkuan na sang prime water. Kahapon may mga 60 ka mga empleyado nagligad nga adlaw nga wala ginpasulod sa opisina sang basiwa o kon ginadumalahan na sang prime water. Ano ang natabo? Bangod, ini sila wala na ginakonsiderar nga mga empleyado sang Bacolod City Water District. Kay sila iya sa basiwa ang bag-o nga nag-manage ang prime water. Kung pamatian ta si Attorney Lorindo Dilag, chairman of the board, siningati, kadugay na sining isyo. Kag antes ini magpamatod nga hindi pagpasudlon ining 60 ka mga empleyado, nagpangayo na siya sa opinyon sa Office of the Government Corporate Council o kon OGCC. Matapos, nga suno sa iya, makita pila ka posisyon sa mga empleyado nga wala na sang pangsyon pa sa Bacolod City Water District. Kag wala man siya magkulang kung pamatian ta si Dilag. Nga wala mo kung magkulang, pipila ka bisis ginpatawag, nagpinungkuanay, naghinunanon sa mga empleyado.
wala man kami magkulang sa pagpahangop sa ila. Sa matabo sila trabaho. Tigid papili man duha ka opsyon ang ginpapili. Silo kamo sa prime water o kung mag-file kamo sa early retirement incentive plan. Amo ni duha ka opsyon kuno kay dilag ang ginhatag niya sa mga empleyado. Wala naging tagaan sa importansya, wala man sila mamati, amo ini karon ang natabo. Kung pamatian ta kahapon, si Direktor Munadia Hadben, niya bisan na-terminate ini sila, makabaton gyapon sila sang benepisyo halin sa basiwa. Kanugo, no? Kay kung ginbaton to tani ang tanyag sang prime water, bati ko dako nga porsyento to, kadako sa ginatanyag nga bayad. Ugaling, hindi man nato mabasol. Ini mga empleyado kay luyag nila ya, nga magapadayon sila sa pagserbisyo sa basiwa. Kay napaidalom sila sa ginatawag naton Civil Service Commission, amo ang pamakod nila nga dapat hindi sila magkakas sa trabaho. Tigaling amo ni mabudlay may kaso. Tikon amo ni ang nadangtan sang ila sini nga sitwasyon, ang kadtuan nila 3 na lang para ipakigbato ang kausa nila. Ang Department of Labor and Employment, Civil Service Commission, kag ang korte ugaling ti magdrag ang kaso, iyawan ka naman kinahanglan man abogado nga magatubang sa korte. Tiwae man niya sa prime water nga ang tag-iya sini pamilya Bilyar. Tag-iya sini pinakamanggrano niya. Cynthia Bilyar, Mark Bilyar, kag Bilyar gid nga pamilya. Puerte ang manggad, pwede makabayad may ano katuig nga kasuhay sining kaso nga ni. Pero siling ni Murde niya handa man kami magatubang kung magpasaka sila kaso at tubango namon. Pero sila niya may ara man guro kompensasyon nga ihatag ang basiwa. Amo ni ang kabukusan sa aton kausa sa mga empleyado sa nagligad pa nga basiwa pa ang nagapadalagan sa aton tubig diri sa Bacolod. Ang punto ko lang, itugyan tan lang ini sa korte. Kabalo ko nga ang Civil Service Commission sa tanan nga mga kaso sa kausa sa empleyado, maapin gina siya sa empleyado. Gadua-dua pa gani ko sa Department of Labor and Employment, sa duli. Pero sigurado ako nga ang number 1 nga magdipinsa sa kausa sa empleyado ang Civil Service Commission. O galing ang question mo ni, san o ini talakayon? San o ini matapos? Samtang nga sige ang kaso, wala trabaho, ining sisinta ka mga empleyado. Pilagi man kuhaon na sa basiwa. Amo na bla? Kung ipag-igaway mo ini, posible madaog ka, question, san o? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Time la 6:45 na DTX 500. Yung Philippine Standard Time la 6:46. Amat-amat na nga nagagawa ang kamatuoran sining pagpatuslok bakuna sa mga PSG kag sumungman sa mga pogo worker. Maayo pa mga pogo worker no nga mga Chinese una pagali sila ya natuslukan sang bakuna nagligad pa nga tuig ya. Amak mo sang bulan pa ya sang Nobyembre dito daw nakapatuslok na sila ya. Nobyembre pa lang, nakasulod na. Di ginako na ho. Kahapon, nabatian nyo, si Teresita Angse, presidente sa Philippine Association sa mga Chinese dire sa Pungsod, Pilipinas, may 200,000 gali ka doses nga nagsulod dire nga amoy na ang gingamit sa pagpabakuna sa mga pogo worker. Inuna nila mga Chinese dire. Ang ginpangako sa gobyerno nga frontliner ka mga senior citizen na dihado. Hasta sumong nga negosyar pa, wala pa matuslukan ang mga inseke nga ari de, pinatuslukan na sang bakuna. Plus, ang PSG. Di kon pamatian mo si Angsi, niya lihitimo opisyal nga pagsulod sang bakuna diri sa Pungsod, Pilipinas. Opisyal daw wala mamag-agi sa mga opisyal kagahin siya sang gobyerno. Mga pugo worker malangali,
ang pinapabokonahan diri sa pungsod Pilipinas. Sabat na yun, si Presidential Spokesman Harry Roque kahapon, niya balo ka namin maayo ni siya ka na iban-ibanan sinmil na posible career sang kagaw. Namangkot ang media. Sili niya, pwede ka makasugid sa amon kung paano nakasulod kag kung sinong nagpasulod. Si Rocky gagawiyong antiparaya. Nga daw, hindi ko na masabat, ha? Tiyamak mo na. Ikaw ang gobyerno, spokesman ka sang Malacanang, pero hindi masabat ni Roque kung paano nakasulod sa Pilipinas kag kung sino nagpasulod, may pang insik kabalo, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Ariyaw, lainon taniyang syudad sa Bacolod. Kaya nagapatigayon na subong mo sa mga datos gatipon na angot sa mga tao nga prioridad nga mabakunahan sining COVID-19 vaccine. Gapamati ako kay Vice Mayor Elced Pamilyaran, ang chairman sang COVID vaccine o kon COVAC Council. Ti ginatipon na subong ang datos ginausisa na, ginalibot na sang DSSD, Bacolod City Health nga opisina, barangay kag iban pa. Tinami ni imuon ti abi nga ihimplo ang syudad sa Bacolod nga ang prioridad sa pagbakuna amugid unahon ang mga medical frontliner, senior citizen, ang mga vulnerable nga sektor kag mga law enforcement agency. Amuning nami ipakitaon isampulan ta ang bugos nga Pilipinas nga gatuman kita sa anuman nga ginsuguran na nga ang dapat matagaan una nga bakuna ang mas nagakinahanglan. Agod nga daw medyo solusundon man kita sa iban nga mga banwa kag mga kasyudaran. Ti galing kay ti kinunahan niya to'y asang hindi maintindihan nga pagpabakuna. Pinalusot ang baksin nga ang tanan nga ahinsya sa gobyerno. Wala kabalo. Ang kabalo lang ang Chinese, ang kabalo lang ang PSG, ang kabalo posible lang ang pila ka kabinete, pati na si Presidente Rodrigo Duterte. Masadya ini. So mahulat kita kung saan maabot ang bakuna. Madamo sa aton mga utod nga sigurado ako ready naman nga magpabakuna. Imuon tani nga ihimplo Bacolod nga kung ano ang ginplastar sa plano sa pagbakuna nga unahon ang mga frontliner, mga senior citizen kag iban pa. Himuon ni. Mas maayo pagid kung ang aton mga opisyal sa syudad sa Bacolod pag-abot sa bakuna. Pakita sa publiko nga una sila pabakuna. Sunod kami. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach.
Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna alas 7. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Diwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!